So wala pang 500 pesos, meron na tayong maliit na kitchen sink. Tanggalin lang. Ano ba yan? Nagsisira yung tao, oh. O, tingnan mo, napakalakas ng hangin. Good morning guys! Today gagawa tayo ng DIY kitchen sink dito sa ating mini camper van. So ang gamit-gamit ko ngayon, ang gagamitin ko sa paggawa ng kitchen sink natin ay ito. Unang-una na agad yung automatic water dispenser. Tapos ito, hindi ko alam ang tawag dito eh. Basta kung ano ang tawag dito, yung collapsible siya na chopping at the same time, parang hugasan din ng gulay, ganon. Kasi meron din siyang yung drainage para makapag-drain ng tubig. So fit na fit to sa gagawin nating kitchen sink. Pangalawa, itong plastic box natin, para saan? Siya yung magsasalungay ng tubig. Yan. Ganyan yung magiging style niya. So ito, dahil maliit na nga lang yung space at sakto may butas, dito natin papasok yung hose. Yan. So nakaganyan siya. Yan. So didikit lang natin. At dahil maikli lang, ito yung stock. So meron akong extrang hose. Ito ang ipapalit natin kasi fit naman siya dito. Nagamit pa ako ng isa pang hose kasi nga lalagyan ko siya ng strainer ba tawag dito, basta ganun. Ito kasi medyo malaki yung butas eh, so ito maliit. Feeling ko ito na lang gagamitin ko para walang pumasok na kahit ano at bumara dito sa ating water dispenser. So ito kasi yung kasya eh, ayan, kasya siya. Tapos idudugsong ko na lang dito, pero puputol ako ng maliit. Yan, yan, kasya siya, o yan na. At gagamit din ako ng quick release. Yan. Para saan naman tong quick release? Dito ko siya lalagay sa hose para kapag tatanggalin ko na itong kumbaga hindi sama-sama, kaya kailangan kong gawin dito. Hindi sama-sama itong buong hose tapos yung buong paglalagyan ng tubig. So para pwedeng mabaklas-baklas. So ito, nabili ko to ng 120 pesos sa Shopee. 120 pesos. Tapos itong strainer, nabili ko to ng 30 pesos. Shopee ulit. Itong hose, dito ko na lang to nabili sa hardware. Bali, ang isang metro nito is 20 pesos dito. Tapos itong water dispenser, 85 pesos kay Shopee. Tapos itong di ko alam kung yung magiging lababo natin, 85 pesos din kay Shopee. At ito naman, dito ko na lang to nabili sa Estancia, Iloilo. Nabili ko to ng 115 pesos. So wala pang 500 pesos, meron na tayong maliit na kitchen sink. So high I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Guys, subukan natin tong ating DIY kitchen sink. So ito, kumuha ko ng tubig. Sample lang naman to. So depende kung anong magiging lagayan ng tubig nyo. Ito, papasok natin dito sa ating strainer, ay sa ating timba. Open lang natin tong
Yan. Kasi, hugas kamay na. Yan na. Diba? Yan, off. We're soaring on top of the world. Dangerous times, don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind. Ano ba yun? Nagsi-CR yung tao, oh. O, tingnan mo, nagsi-CR. Ito yung gulo. Ano yun? Violation yun. Natin. Yan. So, ito na ang aming portable toilet. Nalaglag ang aming exhaust fan na pang mayaman. So meron din kami exhaust fan pero Removable. removable yun. Nauna na nga siyang matanggal. So dito siya nakalagay. So ingat lang kasi medyo Hindi, mamahal. ilalagay lang yan pag magluluto. Oo. Or Ilalagay lang to kapag sobrang init. Ilalagay ito pag magluluto lang tapos pag magsi-CR na din para yung singaw ilabas. Pero as much as possible, itong pwesto na to, ayan, kinapakita mo. Itong pwesto na to, gagawin lang to pag gabi. Kapag ayaw na talaga namin lumabas, at natakot na kami lumabas. Pero pag umaga, tanghali, maghahanap ng ano. ganap ng pwesto. Meron man tayong biniling tawag dito Basta yun na yun. na so bumili kami ng ganito. Ang tawag dito Xing Fong Wang Xing shower tent. Yan, shower tent. Hindi niya ma-open kasi sobrang lakas ng hangin. Or talaga hindi mo lang siya maano assemble. No. No. Kailangan Buksan mo kasi para malagyan ng hangin. yan. Ah. Oh. Oh. Te. Oh, te. So dito nilalagay yung ano, portable CR. Ito napakalakas ng hangin. Malakas ang hangin. Yan, dito sa loob may pinaka bukasan sa taas saka sa gilid. Nice. So ang height ko is 5'5 and a half. So mataas pa siya. Yan. So ganito yung magiging setup namin pag tanghali. Ang tanong kung hindi magkakata para mag-setup nito para mag-CR. Pero pag maliligo dito ang pwesto namin. Bumili kami nung portable shower. In-order pa namin, di pa dumarating. So may kasama na rin siyang ganito. Ito ating portable shower tent. Tapos ito yung setup namin na pagtanghali. So yung kortina naka velcro lang yan. Yan. So na-remove yan. Tapos naglagay din kami ng exhaust fan para syempre sumingaw kung dapat sumingaw kung sakaling magpupupo ka. Papasok na ang plastic. Timba. So maglalagay dito ng Trash bag. trash bag. Tingnan nyo kung gaano kalupit yung portable. Mas malaki pa yan sa ano eh. Mas malaki pa yan sa toilet bowl natin sa bahay eh. Tapos pag tatanggalin na siya,
Tanggalin lang to. Yan. Tapos itutupi na. Yan. Pero itong pinaka-purpose nitong telang to, pantabing din kasi din namin dito yan. So pwedeng isang ganyan. Ganyan yan. Pantabing. Pag sa oras ng tulog. Tapos pwede rin pantabing pag ma-CCR. So yan ang aming naisip. Tapos tutupi na. Yan. Cortina na ginamit natin sa CR. Pwede natin itabi. At itong portable CR natin, pwede na rin talaga natin itabi. So dito muna siya. Sa tabi ng lababo para masaya. Pwede na simulan ang camper van. Pero nga sabi ni Commander, maghihintay pa kami. Kasi may hinihintay pa kami padalang isa pa. Yung cooler namin pala, cooler yan. Cooler lang kaya namin, hindi namin kaya yung ref na portable din. At medyo may kamakalan. Kaya cooler lang tayo. Cooler lang, laban-laban na.